What's up mga kabangs? Wala akong bangs. Wala naman akong bangs. Ayan, good evening. Good evening. Good afternoon guys. Time check is ready. 4:30 ng Sabado. Ako ay pupunta sa isang place dito sa Davao kasi maghahanap ako ng batchoy yan. Kasi gusto kong kumain ng batchoy kasi umuulan. Ang sarap humigop ng sabaw. Anyways, after ko kumain ng batchoy, kung close sila, doon ako sa Japanese restaurant. Kung open naman, mas better. Para makita nyo guys kung saan ako kumakain nung bata pa ako. Kung ako ay college student pa lang. Anyways, be right back. Ayan, so kung first time mo sa aking channel, click nyo ng subscribe button at bell notification para ma-notify kayo every time mag-upload ako ng bagong videos. And mamaya magmi-meet kami natin Charing kasi kailangan namin i-set up yung payment ng aming Facebook page para makapag-sweldo na din kami and makashare na naman kami ulit sa mga batang may cancers. Ayan, so tara, samahan niyo ako guys. Nandito na ako guys sa batchoy na kinakainan ko nung ako pa ay college pa. Ayan, so nag-order ako ng pandesal na malaki, 5 pesos. And isang special batchoy. Hindi ko lang din alam, same taste pa rin siya nung ako ay college. And ngayon, try natin. Ito na yung special batchoy guys, for 40 pesos. Pero dati kasi, yung itlog nila is ito, dapat fresh to. Ngayon hindi na siya fresh and hindi na masyadong parang malapot yung kanyang sabaw. Pero try pa rin natin kung same pa rin ang kanyang lasa. In fairness, retain rin yung lasa ng sabaw.
Ang laki ng karne niya. Batchoy yan sobrero guys. So punta ako ng Gmall ngayon kasi andun sila Grace and magpapa whole body massage ako ngayon. In fairness ha, yung lasa ng Batchoy noon 2005 or 2004 ata yun siya. Ay, hindi, 2008 or 2007, mga ganong time is same lang siya sa lasa ngayon. Ang problema lang, yung dati is fresh egg talaga. Fresh egg. Dito is boiled egg. Ayan. Hinahak na naman ako. Ang street nun guys is Palma Hill Street, Obrero. If you want to go there, just ride a tricycle and sabihin nyo Palma Hill Street, Obrero or Batchoy sa Obrero. Sakay na ako ng motor guys. Papasok na ako ng Gmall guys, pero for sure wala pa dati Charing. So maglalakad-lakad na muna ako doon. And maghahanap ako ng brand na memo, yung sa akin damit. Diba? Nasa loob na ako ng mall. Wala masyadong tao. Makabukas mas padami. Ayan, so nag-withdraw ako ng pera sa bangko guys, pero hindi lumabas yung cash. So galing ako sa BPI na bank para mag-request na ma-reimburse yung aking cash. Kasi sayang eh. Buti na lang malapit ang BPI dito. Ay, kasama ko na siya. Welcome to our new uploading station. Welcome. Take one. Welcome to our new place kung saan extension sa bahay namin. Kung wala kaming gawa sa bahay namin, welcome tayong lahat dito. Welcome to Gmall Davao. Uploading station. Hi guys, nasa bahay na ako. So yun ko na yung aking vlog for today. Thank you so much sa pagsama sa akin. Lalo akong damit. Ayan, and so I need to check muna yung aming Facebook page natin Charing kasi may problema kami. So i-fix ko muna yon para makapag-payout na kami at mapakita namin sa inyo kung magkano yung aming sinweldo. And thank you so much sa pagsama sa akin for today. And please don't forget to subscribe to my channel, Ate Charing's TV channel, Ate Charing's TV. Yung isang channel niya, hindi na siya nag-handle noon. So doon na kayo mag-subscribe sa kanyang bagong YouTube channel, Ate Charing's TV. Okay? Bye vlog. Bye guys. Always love your family.